Anak, sigurado ka bang gusto mong tumulong sa akin sa pagkukumpuni ng mga sira ng bahay? Opo naman, tay. Bakasyon naman. Maluwag na schedule ko. Oo nga. Salamat at graduating ka na. Namulaklak na po yung paghihirap niya sa akin. Sisiguraduhin kong mamumunga to at papayabungin ko. Halatang gagraduate ka na nga. Ang lalim mo na magsalita. Sinusubukan ko lang pong maging makata. Saan po ba tayo, tay? 2 bahay ang pupuntahan natin. Pero magkapit-bahay lang sila kaya pwede tayong magpalipat-lipat. Mga regular na nagpapagawa sa akin yung 2 yon. Yung una si Aling Maria. Yung pangalawa si Aling Nena. Mabuti magkapit-bahay lang po sila, no? Oo, pero magkaiba yung 2 yon. Si Aling Nena, sobrang madaldal, ang daming kwento, masayahing tao. Si Aling Maria naman, kabaligtaran, may katarayan. Hindi palangiti pero masyadong maalalahanin. Hindi ka gugutumin. Wow! Ang exciting naman. Paano kaya sila mag-uusap? Naku anak, hindi sila nag-uusap. Hindi pa nga sila nagkikita. Pero 30 taon na silang magkapit-bahay ha. Ang nakapagtataka, hindi naman sila magkaaway. Hindi lang talaga sila nagkikita kahit magkatabi ang bahay nila. Parang imposible naman yun. Yun na nga eh. Pero ang importante, sa atin sila nagpapagawa. Kaya wag mo silang kulitin. At baka mamaya di na magpagawa sa akin yung mga yon. Ay, tay. Unahin natin tong si Aling Nena. Tao po! Aling Nena! Ay, Hernan. Naku, mabutit dumating ka. Di ako makapagbanyo napakadilim. Ewan ko kung napundi ba o nasira na yung ilaw. Wala pong problema. Aayusin ko yan. Abay, sino itong kasama mo? Ako po si Oli. Anak po ako ni tatay. Tutulong po ako sa kanya para ayusin kuryente niyo. Ikinagagalak ko po kayo makilala. Aba, ay, mahusay sumagot ang batang to. Daig pa ang Miss Universe. Mas gusto ko pong maging artista. And I thank you. Ano bang nakakatawa? Hindi mo alam. Hindi po kasi nanonood ng Miss Universe si tatay. Aling Nena, sasaglit lang kami sa kabilang bahay para masabihan si Aling Maria na uunahin ko muna dito sa inyo. Teka, sino si Aling Maria? Yung kapitbahay nyo. Ay, sige. Mag-iinit muna ako ng tubig habang wala pa kayo para makapagkape tayo. Thank you for that wonderful offer. Kaya talaga. Halika na nga, Oli. Aling Maria, tao po. Oh, Hernan, napadalaw ka. Hindi ho ba may ipapagawa kayo? Ay, oo nga pala. Yung gripo sa kusina, tumutulo. Matakot po kayo pag walang tumutulo. Baka naputulan na kayo. Huy! Aray. Sorry po. Pinapatawa ko lang po kayo. Kailangan na yatang palitan yung gripo. Naku, sayang ang tubig. Tama. Teka, sino ka ba? Si Oli po, anak ko yan. Tutulong po ako sa pag-ayos ng gripo nyo. Ikinagagalak ko po kayo makilala. Mabuti naman kung ganon. Matanda na ang tatay mo, dapat ipinamamana niya na sa'yo yung husay niya sa pagkukumpuni. Makakaasa po kayo, nagagalingan ko rin po. Ayoko po kasing nasasayang ang oras nyo, lalo na ang tubig nyo. Ay, mahusay sumagot ang anak mo Pwedeng maging public speaker. Pero mas gusto ko pong maging artista. Dear Love, ako si Oli, 18 years old. Graduating na sa senior high nung makilala ko sina Aling Nena at Aling Maria. Gusto kong matutunan lahat ng alam ni tatay sa pagkukumpuni. Pero gusto ko rin maging artista. Pero hindi po namin istorya ni tatay ang ikukwento ko. Na-inspire kasi ako. Hindi naman magkaaway ang magkapit-bahay na sina Aling Nena at Aling Maria. Pero sa kung anong dahilan, ay hindi sila nag-uusap. Isa pa, magkasalungat ang ugali nila. Kaya para akong may dual personality pagkausap ko sila. Nako, Aling Nena. Kaya pala, nginat-ngat pala ng dagatong kable. Mabuti, hindi nag-short. Ay, nag-short. Nag-short pala ang daga. Joker talaga kayo, Aling Nena. Nag-short po. Ibig sabihin,
Buti hindi nagdikit yung mga kable at pumutok. Ay, nako. Ay, ang galing mo talagang magpaliwanag. Ito naman kasing tatay mo, akala ko nag-short yung daga. Ay, teka. Asa na ba kasi yung daga? Kailangan ko pala maglagay ng pamatay ng daga. Hindi na ho kailangan. Nandito yung daga. Patay na. Ano? Nagpakamatay siya o pinatay? Sinong pumatay? Aling Nena, dahil nginat-ngat niya po yung kable, malamang nakuryente po siya. Ay, sige. Teka, magtatago muna ako at ayoko makakita ng daga. Takot ako sa daga. Sige ho. Mabuti pa, anak. Samahan mo muna si Aling Nena sa sala. Ay, mabuti pa nga. Maupo muna tayo sa sofa. Oh, maupo ka, Iho. Teka. Matagal pa kaya bago matapos ang tatay mo? Kasi magluluto ako ng toron para may merienda kayo. Naku, wag na po siguro. Kasi lilipat pa po kami dun sa kabilang bahay. May aayusin din po si tatay dun eh. Ay, ganun ba? Alam ko na. Babalutin ko na lang para iuwi nyo. Napakabait nyo naman po, Aling Nena. Masaya kasi ako kapag may nilulutuan. Mag-isa lang naman ako dito at minsan lang naman ako magkaroon ng bisita. Huwag kayong mag-alala. Lagi na po akong bibisita rito. Aling Nena, sira na rin pala yung switch nyo. Wala akong dalang pamalit eh. Bukas ko na ayusin lahat. Bibili ako mamaya sa hardware ng mga kailangan. Pasensya na po at may aayusin pa kasi ako sa kabila. Pero bukas ng umaga, aayusin ko agad yon. Nilagyan ko naman po ng ilaw pansamantala. May nakalawit na kable sa tabi ng saksakan. Yung po muna ang ilaw nyo. Isaksak nyo lang yon. Ay, ganun ba? Basta may ilaw, ayos lang kung bukas mo pa maayos. O sige ho. Ay, teka, magluluto pa ako ng turon. Oli, balikan mo na lang mamaya bago kayo umuwi. Apo, sige po. Labas na po kami, Aling Nena. Ay, sige, salamat, Hernan. Pakilak na rin yung pinto paglabas nyo, ha? Opo. Mukhang magkasundo kayo ni Aling Nena. Siguro sabik po sa kakwentuhan kaya tuwang-tuwa pagkausap ako. Sana ganun din si Aling Maria. Nako, good luck sa'yo. At napakasungit ng matandang yun. Tay, walang masungit sa masugid. Sinong masungit? Kayo po, ay, Hmm? ibig ko pong sabihin, kayo po pala. Nandito po pala kayo sa labas ng bahay nyo. Pasensya na kayo sa anak ko at magugulatin talaga to eh. Ayusin ko na po yung gripo nyo. Ay, sige. Pumasok ka na lang sa loob. Tay, dito na po muna ako Samahan ko lang sandali si Aling Maria. O siya, sige. Pasok na po ako sa loob, Aling Maria. Sige, Hernan. Bakit mo ako sasamahan? Eh, hindi ba mas kailangan ng kasama ng tatay mo? Magkakalas pa lang naman po si tatay. Tatawagin naman po niya ako pag kailangan niya na ako. Samahan ko na muna kayo dito sa labas. Ay, bahala ka. Nagkape na ba kayo? Pagtimpla ka na lang sa loob, may mainit na tubig doon. Tapos na po. Isinama ko na kayo sa niluto kong ulam. Magbalot ka na lang mamaya para may ulam kayo pang hapunan, ha? Nako, salamat po. Napakabait niyo po talaga at malalahanin. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Ikaw pa lang ang nagsasabi sa akin na mabait ako at maalalahanin. Huwag po kayong magagalit Wala po talagang magsasabi sa inyo nun. Kasi hindi naman po kayo masyadong nakikipag-usap kahit kanino. Saan mo naman nabalitaan yan? Kilala niyo po ba kung sino ang nakatira dyan sa kabila? Ha? May nakatira dyan? Kita niyo, hindi niyo po alam. Pero wag po kayong mag-alala. Kahit wala kaming aayusin sa inyo, dadalasan ko ang pagdalaw dito para may kakwentuhan kayo. Paano mo naman naisip na gusto kong may kakwentuhan? Pero kung mapilit ka, hindi naman kita itataboy. Ipagluluto na lang kita pag pumunta ka. Para naman hindi masayang ang pagod mo. Wow, salamat po. Tara na po sa loob para dun tayo magkwentuhan habang tinutulungan ko si tatay. O siya, tara na. Nahuli ko rin ang loob ni Aling Maria. Ganun lang pala talaga siya. Tunog masungit pero napakabait naman. Dahil hinapon na kami ni tatay sa pag-ayos ng gripo, di na siya nakadaan sa hardware. Kinaumagahan na siya nakabili. Pinauna na niya ako sa bahay ng dalawa para magayos. Para madali na niyang magawa pagdating niya. Ikakabit ko po muna tong kable para ikukonekta na lang ni tatay mamaya. Mabilis lang po ito.
O hindi naman kita minamadali, ha? Para po makapagkwentuhan pa tayo. Ayan, tapos na. Madali na to mamaya. Ikukonekta na lang ni tatay yung binili niyang switch at bokilya. Ganun ba? O mabuti pang magkape tayo. Sige po. Ikakabit ko lang din po sandali itong tubo doon kila Aling Maria. Tapos kwentuhan na tayo. Mabilis lang po ako. Ilalabas ko yung 2 silya para dun tayo sa ilalim ng puno. Sige, magtitimpla na ako ng 2 kape at lalabas na ako roon. Labas na po ako. Aling Maria? Oh, Oli. Nasaan ang tatay mo? Tuloy ka. Parating na rin siguro yun, Aling Maria. May binili lang. Ikakabit ko lang po muna ng mabilis itong tubo na to. Ay, sige. Habang kinakabit mo yan, magtitimpla ako ng kape. Sige po, salamat po. May niluto akong ulam. Para may ulam na kayo pa ng halian. Salamat po. Nahihiya na nga raw po si nanay sa mga padala nyo. Sabi ko naman huwag siyang mahiya sa inyo kasi napakabait nyo. Wow! Ngayon ko lang kayo narinig tumawa. Ay, di naman ako tumawa. Maang-maangan pa si Aling Maria. Eto po, nakabit ko na yung tubo. Tara po, magkape tayo dun sa labas sa ilalim ng puno. Ilalabas ko po itong 1 silya, ha? Ha? Sige. Sandali. May nauna na pala dun sa ilalim ng puno. Ayun oh, may nakaupo na ron. Si Aling Nena po yan. Tara po, dun tayo pumuesto. Ha? Nakakahiya, baka makaistorbo tayo. Mabaitin po yan si Aling Nena. Sure ako magkakasundo kayo. Aling Nena! Nandito na ako. Kasama ko po si Aling Maria. Aling Maria, si Aling Nena. Aling Nena, si Aling Maria. Kinagagala kitang makilala. Ako man. Upo na po kayo dito, Aling Maria. Teka, may kape ka na? Pinagtimpla na din kita eh. Alam ko po. Gusto ko po talagang makarami ng kape ngayon. Kaya tamang-tama ang 2 kape. May kuliglig ata. Ang tahimik eh. Nagkakahiyaan po ba kayong 2? Ay, hindi. Ayoko lang na maingayan sa akin si Maria. Kasi aminado ako na madaldal ako. Nasa labas tayo, kaya may karapatan tayo sa mga gusto nating gawin. O yun naman pala eh. Sige, usap tayong 3. Ay, ang tahimik oh. Ikaw din naman tahimik. Oo nga. Ikaw kaya ang magsimula ng kwento. Sige. Huwag natin sayangin tong pagkakataon. Napakaganda ng umaga. Nasa ilalim tayo ng puno. Ay, presko pala dito, ano? Ha? Ngayon ka lang ba pumesto dito? Oo. Ikaw ba madalas? Ngayon lang din. Ay, sorry po Aling Maria. Ganyan lang po kami magbiruan ni Aling Nena. Tara, magkape na tayo. Mag-ingat ka sa pag-inom ng kape. May nabulag na dyan. Ha? Nakakabulag ang kape? Oo. Pag hindi mo tinanggal yung kutsarita, matutusok ang mata mo. Nakakatawa yun, Aling Maria. Nakakatawa ka rin pala, Maria. Pero hindi ka tumatawa. Mas nakakatawa yon. Sa wakas, nagkakilala rin yung 2. Swak ang mga personality nila. Mataray si Aling Maria, si Aling Nena di basta na-o-offend. Si tatay ang pinaka nagulat sa lahat nung makita niya kaming 3. Naintindihan ni tatay ang nangyayari. Supportive siya sa paghaharap ng 2 matanda. Kaya hindi na niya ako pinatulong magkumpuni. Tay, alam niyo napansin ko? Kanina ka pa nakangiti. Bakit po ba? Wala, anak. Naiisip ko lang yung kahapon. Alin po yung pagkakaayos niyo ng kuryente at gripo? Tong batang to. Alam ko naman na alam mo yung sinasabi ko eh. Si Aling Nena at Aling Maria po ba? Oo. Alam mo ba, sa tagal kong nagseserbisyo sa kanila, kahapon ko lang sila nakita na magkasama. At magkausap sila dahil sa'yo. Na-challenge po kasi ako sa 2. Mababait naman sila pero bakit hindi sila magkakilala? Hindi ko rin alam pero may ganun talaga eh. Oo nga po. Ang importante hindi na magiging malungkot ang buhay nilang 2 kasi may kausap na sila. Maganda-ganda ang kinita natin, nak. Sunduin natin nanay mo. Tapos magpunta tayo sa mall. Talaga tay? Kakain tayo sa labas?
Oo, bibili rin tayo ng bagong damit mo. Nice! Nakaka-excite! Tay, magkasama sina Aling Maria at Aling Nena, oh. Pero, bakit parang nag-aaway sila? Hala, oo nga. Awatin natin, Tay. Ikaw ang nakatapak sa sakop ng lupa ko. Aling Maria! Aling Nena! Anong nangyayari dito? Bakit ho kayo nag-aaway? Tanungin mo yung babaeng yan. Ay, hindi mo masagot kasi guilty ka. Sandali po, huminahon muna kayo. Paano ko hihinahon kung yan ang kaharap ko? Ay, ang itsura mo ang nakakainit ng ulo. Ay, mas lalo ka. Sandali lang po, pag-usapan natin ito ng mahinahon. Kasalanan mo ito eh. Po? Oo nga. Kung hindi dahil sa'yo, hindi mangyayari ito. Ano po bang nangyari? Hindi mo ba napapansin? Ang gagaling na naming umarte. Hindi naman po yun ang... Ano pong sabi nyo? May pinaglilibangan na kami ng bestie ko. Ang pag-arte. Umaarte lang ho kayo. Ang galing namin, di ba? Pero mas magaling si Maria. No, no, no. Mas magaling ka, Nena. Kita mo na, Oli. Lakasan lang ng loob ang pag-arte. Tama. Kasi kung kaya namin, Kaya mo din. Dear love, akala ko nagkamali ako na pagtagpuin yung dalawang matanda. Pinalalakas lang pala nila loob ko. Gusto kong mag-artista, pero kinakabahan ako ng sobra. Masaya na ang magkapit bahay pero mas masaya ako para sa kanila. Sa ngayon nag-audition ako sa pag-arte. Baka sakaling makuha. Sabi nila Aling Maria at Aling Nena, subukan ko lang. Wala namang mawawala. Metro's #1 Love Radio. Basic!